YouTube channel. For today guys, another day, another content. Ayan. So guys, ayan, shoutout muna tayo bago ko umpisahan yung kung ano yung content natin ngayon. Miguel love shoutout to all my viewers, supporters, members, and Team Charot. Ayan, sa lahat na nag-aabang ng aking live, abangan nyo na lang guys kung kailan ako uli mag-live. For now, busy pa si host. So yun guys, ang ating content ngayon is ako ay unboxing. Ayan. May unboxing ako ngayon guys kasi nag-order ako ng upuan sa Lazada. So guys, keep on watching. So guys. Symbol tayo. Symbol. Try natin. Symbol natin. Upuan. Wow. Titingnan natin guys kung saan natin magagamit. So guys, nandito yung mga paa. Pasok ko lang muna ito dito. So, unahin natin yung kaniyang paa. So, alay ko. Paano ba to? Ayan guys, na-symbol ko na. So, yun. Maganda siya guys. Ayan. Gusto ko kasi simple lang. So, yun. Okay na guys. Na-symbol ko na. Thank you for watching. Bye guys.